magandang araw mga classmates ngayong araw ay pagpapatuloy natin ang lesson natin about polynomial equations so this time susubukan nating uh, alamin kung paano ginagamit ang rational root theorem sa pagkuha ng roots ng mga polynomial equations so tandaan kung meron tayong polynomial equation in the form of a sub n times x raised to n wherein a sub n is uh, the leading coefficient and then yung x ay yung kanyang variable plus another uh, term wherein ang coefficient is any integer and then ang variable is x wherein this time ang kanyang degree ay mas mababa sa ating uh, leading term up to a sub 0 kung saan ang a sub 0 natin ay yung tinatawag na constant term. Okay, so tandaan natin na kapag uh, kinukuha natin ang roots gamit ang rational root theorem so we have to remember p over q We're in p over q so ito yung uh, kukunin natin ng list of possible roots So p over q can be determined by getting the factors of a sub 0 so ulitin ko yung a sub 0 ito yung ating constant all over factors of a sub n so ang ating a sub n ito naman yung ating leading coefficient okay Subukan natin So, let's say we are asked to find all the roots of x cubed minus x squared minus 10x minus 8 equals 0. So, ang unang step natin is to identify ano yung constant term. So, in this case, ang constant term natin is negative 8. And then, so list down natin lahat ng uh, factors ng negative 8. So, ang factors ng negative 8 ay uh, positive, negative, 1, 8, 2, and 4. And then, kunin din natin yung uh, ating leading coefficient. So, in this case, ang leading coefficient natin is positive 1. So, ang kanyang uh, factors, so walang iba, is positive, negative, 1. Okay, so ang next step, So kunin natin yung uh, ratio nung ating uh, constant or factor ng constant all over factor ng leading coefficient. So we have p over q. So positive negative. So ratio 1 over 1. So, eto yung uh, isa sa factor ng negative 8, eto yung uh, factor nung positive 1. Then, another one, yung 8 uh, naman, over 1. Then, yung 2. So, we have 2 over 1. Then, the last one is 4 over 1. Okay, so pwede natin i-simplify. So, 1 over 1 is positive 1 or uh, 1. 8 over 1, we have 8. 2 over 1 is 2. And 4 over 1 is 4. So, ang tawag natin dito, so actually we have 8 possible roots. So, dito natin makukuha yung uh, roots ng ating polynomial equation. So question, so alin dyan sa walo yung roots nung ating polynomial equation? By the way, kaya siya naging walo, we have positive and negative sign. So ibig sabihin, pwede ang maging uh, isang possible root ay positive 1 and negative 1. So pwede rin namang positive 8, negative 8. Okay, so tandaan natin classmate na yung ginawa nating process. So, hindi pwedeng magkabaliktad yung ating uh, constant term. Ito yon Over the leading coefficient. So, lagi siyang P over Q. Or factors of uh, the constant all over factors of the leading coefficient. So, this This time, ang gagawin naman natin ay uh, trial and error. So, using all the possible factors ng uh, ating polynomial equation, so, iisa-isahin natin siya. Pwede tayong gumamit ng remainder theorem or pwede rin natin gamitin yung synthetic division. So, in this case, I prefer to use synthetic division kasi uh, mamaya makikita nyo kung bakit uh, synthetic division ang aking ginamit. So, try natin first yung uh, positive 1 as the divisor. So, galing siya dito. And then, copy all the numerical coefficient ng ating polynomial equation. We have 1, negative 1, negative 10, and negative 8. So, when we perform synthetic division, so this is 1 times 1 positive 1, negative 1 plus 1 is 0. 0 times 1 is 0. Then, negative 10 plus 0 is negative 10. Negative 10 times 1, negative 10. So, when we add this negative 8 and negative 10, so this is equal to negative 18. So, meaning to say, uh, positive 1 is not uh, the root of the given polynomial equation. Okay, try natin yung uh, negative 1. So, we have 1, negative 1, negative 10, and negative 8. Okay. So, bring down natin yung unang entry, then multiply negative 1, so negative 1. So, when we add, this is negative 2. Multiply uli, we have positive 2. So, this is negative 8. Positive 8. So, negative 8 plus 8. So, this is equal to 0. So, ibig sabihin, Uh, ang isa sa roots nung ating uh, polynomial equation ay x equals negative 1. So, tandaan. So, dahil ang ating polynomial equation ay degree 3, according to the uh, fundamental theorem in algebra, so, at most daw, ang magiging bilang ng roots ay according sa degree. So kung siya ay degree 3 at most, meron tayong tatlong makukuhang roots. Okay, so balikan natin yung naging sagot natin when we perform the uh, synthetic division. So gamit yung naging result So, isulat natin yung kanyang uh, depressed equation. So, etong 1 ang magiging numerical coefficient. So, we have x squared, then negative 2, negative 2x, minus 8, then equate natin sa 0. So, on this point, pwede na natin i-factor yung trinomial. By the way, ang tawag pala natin dito, classmate, sa naging uh, quotient after we perform synthetic division is depressed equation Okay so when we factor x squared minus 2x minus 8 so this will be equated again to 0 so ang factor niya or ang factors niya is x minus 4 times x plus 2 Okay So, para mas maintindihan natin kung paano siya nangyari, so, i-review muna natin, ano? So, sa pagkuha ng factors ng trinomial wherein the leading coefficient is equal to 1, so, consider natin yung constant term. So, yung constant term na negative 8, so, maghahanap lang tayo ng uh, factors niya na kapag minultiply, ang sagot is negative 8. At kapag pinag-add natin, ang sagot dapat is negative 2. So, ano ba yung uh, possible factor? So, pwedeng ang gamitin natin is negative 4 times 2. Kasi negative 4 times 2 is negative 8. And then, negative 4 plus 2 is negative 2. So, ibig sabihin, it satisfy the condition of the value ng ating uh, constant and then yung uh, etong negative 2. So that's why ang kanyang factors ay x minus 4 and x plus 2. So on this point, gagamitin natin yung zero product property. So equate natin yung x minus 4 to 0. And then applying addition property of equality. So when we add positive 4 both side, So, eto, maka -cancel. So, matitira x equals positive 4. So, yung x plus 2, kapag in-equate natin sa 0, so, nababago lang actually yung sign. Nagiging negative 2. So, ibig sabihin, yung dalawang factors pa, or roots, nung ating polynomial equations ay positive 4 and negative 2. Okay. So, actually, kaya ginamit natin yung synthetic division, mas maiksi siya kesa isa-isahin natin siya gamit yung remainder theorem. Kasi kapag uh, nakuha natin yung depressed equation, so pwede na tayong mag-factoring. And then, pwede na rin natin isolve yung kanyang factors. Kasi pwede ang maging tanong kapag ganito yung lesson, pwedeng itanong yung factors ng given polynomial equation. So, ano-ano ba yung factors ng uh, given na polynomial equation? So, gamit itong mga roots, so actually, uh, na, ibabalik lang natin siya sa kanyang uh, dating form. So, instead na x equals negative 1, so nagiging x plus 1 siya. Yung x equals 4, x minus 4. eto yun. Kanina. Then, yung x equals negative 2. So, nanggaling siya sa x plus 2. So, eto ngayon yung factors nung ating polynomial equation. So, nasagot natin actually ay dalawang possible question na may kinalaman sa roots ng polynomial equation. So, pwedeng roots. Pwede factors. Okay. So, ituloy natin. So, let's say we have another polynomial equation. So, what uh, we did dun sa ating unang example, so, gamit yung constant term, we have negative 3. So, we have to list down all the factors ng ating constant term. So, we have positive, negative, 1, times 3 kasi ito lang naman yung uh, factors ng uh, 3 then yung ating numerical coefficient ng leading term is positive 3 so ang kanyang uh, factors ay kaparehas lang din ng ating constant so we have 1 and 3 so ang susunod na step kunin natin yung ratio So ang ratio nung uh, factors ng constant at saka ng factors ng leading coefficient. So we have 1 ito 'yon over 1. So ito yung ginamit natin. Then another one is 3 over 1. Next, we have 1 over 3. So ito naman 'yon. And then, 3 over 3. Okay, so ito yon So, simplify natin. So, ang list ng ating possible factors, we have 1 over 1 is 1. 3 over 1, so this is 3. We have 1 third. 3 over 3 is also 1. So, ibig sabihin, meron lang tayong 6 possible factors. So, after nyan, proceed na tayo sa trial and error. So, this time, uh, gagamitin uli natin ay synthetic division. Okay, so, ibibigay ko na yung isa sa roots ng ating polynomial equation. So, ang roots niya is x equals negative 1. Okay, so, pero i-perform pa rin natin yung synthetic division. So, sulat natin lahat ng numerical coefficient. We have 3, 11, 5, negative 3. Then, bring down the first term. So, 3 times negative 1, negative 3. So, add natin sa 11, we have positive 8. 8 times negative 1, negative 8. Add natin sa 5, we have negative 3. Negative 1 times negative 3 is positive 3. So, when we add negative 3 and 3, so this is 0. So, that's why, isa sa roots nung ating uh, given polynomial equation is negative 1. Again, yung ating uh, quotient, ito yung depressed equation natin. So, 1 degree lower than the uh, polynomial equation. So, we have 3x squared plus 8x minus 3, equate natin sa 0. So, when we perform factoring... So, ang factor nung ating depressed equation ay 3x minus 1 times x plus 3. Then, applying the uh, zero product property, equate natin yung 3x minus 1 sa zero. Then, we'll have 3x equals to 1 and then divide both side by 3. So, this will be cancelled. So, we have x equals 1 third. So, yung isa sa root natin ay positive 1 over 3. Then, yung isang factor, we have x plus 3. Equate natin sa 0. So, when we apply addition property of equality, so this will be, or this will be equated to negative three. So, isa sa roots natin is negative 3. Okay, so we have uh, the roots of the polynomial equation. So, pwede rin natin isulat yung kanyang factors. So, ang factors nung ating polynomial equation, so we have x plus 1. Another one is 3x minus 1. Okay, nanggaling yun dito. Then, the other one is x plus 3. So itong factors na to, so pwede nating uh, i-verify kung tama yung sagot natin. So dapat kapag pinagmultiply nating tatlong ito, so ang magiging sagot dapat niyan ay itong ating given na polynomial equation. Okay. So that's it. I hope ay meron kayong natutunan sa lesson na ito. At uh, make sure na ma-share natin ito sa iba pa nating mga kaklase para mas marami pa tayong matulungan. Okay, so until next time!